Hello, hello, magandang tanghali. Magandang tanghali po. Evening vlog. Nanya. Ate Mitch. Thank you po, Ate Mitch. Thank you po sa patamsak.
Nangyayungin vlog. At hilay. Talay ako. Oo nga, galing ako dun. Galing ako doon, Tilay. Sa live mo. Si Alex siya. Kapit. Bigyan mo shout out host. Ang sarap. You watching. Kapit. Ang iyong premier. Ate Joy.
Tangtulika. Busy ka, busy. Miguel Gilaw shoutout, Joy. Hello, Joy. Kumusta? Thank you. Maraming salamat sa pagpunta. Chapet, good morning. Thank you sa mga support sa video ko. 5 Yung mag-love shout out host. Don Robert, good morning. Mag-love shout out kapatid Jay. Na-miss ko mga ilaw ng manok mohos. Mag-love shout out kapatid Kape. Mag-love shout out kapatid.
Colombo. Japan. Elder Dragon. Kuya TV. Vlog. Hmm. Ate Ina, yung magalang shout out sa lahat. Ina, yung magalang shout out. Good morning. Good morning, Ina. Good morning, Monty. Hello, Ate Mitch. Ate Mitch, good morning to CSG. Good morning to CSG. CSG. Breakfast tayo. With chia. Ano ba yun? Ate Mitch. Shamki. Bigyan lang shout out, Kuya. Thank you, maraming salamat. Kakaiba yung Wati, may mga bagong sticker. May mga dagdag na naman ba? Bye na hus. Nagpakita ng kasiganag ko. Okay, Athena. Ingat. Ingat sa iyong work. Baka manggulo na naman sa'yo dyan. Niligalig ka ba kaya? Niligalig ka, Athena. Bye. Buti sa'yo siyang cute. May bago akong wala.
May bago ako, wala. Ano yun natina? Sige pa to. Dito sa YouTube yung bago ko, wala. Yung ano, yung sticker. Dan po sa chicken caldereta. Kape. Wow. Ating mixgam. Palablab po. Sa akin ka po may bagong sticker at ibang mga sitting ng YouTube. Oo nga. Wala na yung sa taas. Pipindot yan dito sa baba. Nawala naman yung history dito sa baba. Yung profile lang yung pumalik. Nasagot na nabahos yung tanong ko sa oras mo. Tak, kasi ako pa. Ano yun sa oras? Hindi naman nabunga yung ubas ko pa ano. Ate Milani. Ate Mary Milay, like shout out, good morning. Hindi shout out sa lahat. Hindi naman maayos yung buwan na ano, ubas. Kasi diba sis, araw-araw umuulan. Yun na, nasira lang yung bunga nila. Sis J, may mag-love shout out. Ay, ganun ba? May tanim ka ulit. Hindi naman, kasi ano na, meron na. Tinitrim ko lang na lang naman. Di pa, tapos pa tayo.
Tapos yung ibang ubas, yung siguro malapit ng mahinog, kinakain ng ibon. Kinain ng ibon. Di ba? Kritik yun. Bakit naman? Sa akin, nababawasan din yung atsaw ko kasi siguro kagagala. Kagagala ng $352 na. Dapat touch out ko naging 349. Ang laki naman. Between, ang baba naman. It's 352. Nababawasan ba yun kahit hindi ka na? Noong nakaraang 290, nabawasan sa saging. Kuya Mac, saging ko. Gandang tanghali, Kuya Mac. Karaan 290 bawasan. Nabawas sa saging. Kopi, ang laki. Grabe talagang maglagas.
Eh, mhm, mhm, mhm. Milani Almonte. Tamsakos. Thirteen subscriber. Nin mo po yan. Janine. Di kasi ano na dito eh. Nakakatakot pag Binhamin Adam. Ay po. Kaya nga kapit ang laki talaga ang labas. Kuya Manoy. Hindi naman kasi ano eh. Baba mo na ngayon ng bahay. Yung ninyo. Nahirap na mag-jacket kasi mag-jacket pag ito naman alam kong menu yan. Paano kayo malidiktan? Walang video nyo. 31 ano lang. Mahirap. Mahirap mag-jacket. Baka magkagulo na naman ang barangay. Ba't di kami alag magandang umaga? Iwan ka
po ng bakas. Susukli po ako ng name ko. Thank you ho sa pag-ping. Gentil, tawa ng tawa. Baba mo kasi, baba mo po bahay mo, yung main mo. Yung min. Mean to say. Kasi ako dati, jacket lang ng jacket. Tapos may nag-trip, yun, nagkagulo. Nina, tayo pala kaptan. Kaya hindi yung basta-basta nag-jacket pag hindi men. Oo nga, nawawala. Mihina yung signal, bakit kaya? Nawawala ang aking signal. Yung baliw dito, ano. Kasi nagbabrown out, wala naman ano. At Egypt, dan kapit. Ibong travel vlog. Mas malaki kita sa laot. Malaki ang isda. Dito kay Lolo matumal ang isda. Yun, just tindan bagong dikit. Ano ba yung binaba ko? Ice kapit. Like of TV dan. Dapat channel yung Bicol Cooking.
Kung mahilig ka magluto ng bata, wag na people fishing kasi di ka na sa laot. Wala ang vlog ngayon eh. People fishing ang kapindagan. Revenue ko dati 19 each na 14 na lang. Jackie Jack. Thank you guys. Salamat. Jackie Jack. Good morning. Good afternoon, host. Thank you po, Jackie. Ate Jackie. Masaya lang talaga mag-YouTube kung hindi ang anak ko. Ina. Goodbye. Kuya Ebong dan kompak sa nakapin.
Ate Carmina. Thumbs up. Yes. Maraming salamat, Ate Carmina. Ibang travel ng dikit ang main ko. Bakas sa sleep diving. Si Trish, dalawa na lang. Angat program. Want to join my member? Super chatter. Chicas, I will give permanent 125 pesos. 100 banana. Ibang travel vlog dan dikit po, sabi ni Jackie Jack. Pagilip ng premier ko, salamat po. Ebong dan premier thumbs up pabalik. Thumbs up Bicol sa OFW TV Yahoo. Third thumbs up. Tusok. Pangat program natin Egypt. Ebong dan. Thumbs up Idol Bicol of WTV XOWTV. Thank you po. Maraming salamat po sa pagpunta. Jackie Dan Sokle. Tagalog, shout out Marjol, Hong Kong. Carmina. Pangat program. 7:45 p.m. Philippine time. Ang bilis. Tambay kuya. Thank you sa Shomsky.
Start na kami ng klase po. Thank you. Patusok what's idol. Santi ingat. Tambay ko lang dito, busy lang. Okay po, maraming salamat po ating FWTV dan pabalik. Jackie Jack dan tuwing ano ba yan, Ate Carmina? Tuwing 7:45 PM. Kapit 7, ano po main channel niyo? Ano yan, ni Binabaw Kapit Official. Jackie Jack. Tika lang ha, ibababa ko na lang. Yan yung main channel niya, Jackie Jack. Jackie Jack Vlog. Yan po yung main channel ni Kapit. Palab-lab na lang po dyan. Salamat.
Jackie Jack Kapit Official po. Salamat. Nagigugma ko ako kanino. Good, bad, done. Ano ba to? Kapit dating dikit po sa'yo. Uy, naku na.
Lumabas nga pala ako. Naka-mute pala. Kasi lumabas nga. JJ Jem Peso. Tan. Thank you. Maraming salamat. $8 million and a house. Big love shout out. Ewong Travel Done. Eighteen like 17 like. Kapit. Kapit, kapit. Kakapit. Di nagterpili ko. Kokban. Tanikawa official tuwan. Andiyan ka naman natin Tanikawa. Kaso, paghahasa.
Gasahin ka din Kuya Ibong. Lawat siya. Ati Tanigamo. What is this? Thank you. Thank you, thank you. Mm-mm.
Ate Ken, thank you po. Maraming salamat Ate Ken sa pagtambay at pagpunta. Nabisi lang po, Ma'am Kapit. Yan po sa mga nabisi po. Busy. Yan. Ken Vlog, Miguelag, shout out. Nalabas ako kasi ang dilim na naman ang ulap. Ano mo naman dito pag naulan, run out. Kanina nga dalawang run out na kaninang umaga. Tapos kanina nung nakalive ako biglang nawala yung signal ng wifi. Kala ko tuluyan na. Buti na lang bumalik. Buti na lang bumalik ang wifi. Hello, Bach. Ken Vlog, shout out. Yan sa lahat ng kabitay. Nag-live ka, Ate Kim. Ikaw pala mag-live ngayon, Bunso, no? Budbad. Kasi si Kapay kahapon nag-live. Dito 21. Madami atin.
Jennifer Waller family 2 days ago. Ate Chi. Puk, puk, puk. Puk, puk. Lapit na. Kaya kasabat ko para lang iyong mapansin.
Jin Misa. Miguel Club shout out guys. May jacket ka na ate Jen. Jin sa birthday vlog. Salamat po sa pag-pin. Thank you po. Maraming salamat. Okay lang po yun. Tamsakos. Kanta ka. Di mo marunong ate Jen. Sa ilang minuto na, 6 minutes na lang. At ako yung mag-i-end na. Diba? Dan full pack sa nakapin. Kapit 7. Kanta ka dyan. Mukha ka. Hindi tayo marunong kumanta.
Tahimik. Tahimik talaga. Ate Jill. OTW. And thank you po, maraming salamat po sa inyong lahat nandyan. At tayo malapit na mag-end. Thank you. Ano na kaya si Bunso? Dut Pumar. Alas 5. Yan, dikit po sa Tito. 2 minutes na lang po, guys. Tayo magpapaalam na. Jendan. Thank you, Ate Kim. At ako'y mag-i-end na, Ate Kim. Si Budpa. Pasyal ka sa Alain Israel na vlog. Isab mo siya para kano ko na po yun si Ate Arlene. Nasa ano po siya? Nasa Team Lab. Napunta rin yun dito, Ate Jean, si Ate Arlene. Busy siguro. Napunta yun dito, si Ate Arlene. O yun nga niya, yung palaro niya talaga, bingo.
Wala naman po yung maliit lang bahay. Kasi pag lumaki naman yung bahay mo, hindi naman sila nanonood. Mabait yan. Mabait nga po yun kasi ano namin. Maraming salamat. Thank you sa inyong lahat at ako'y nag-i-end na. Maraming salamat po.